Mga may saging na yan. Wala pa may inom ha. Saging na sa subahon. Ilaw. Snap. Saging ha. Babay. Babay. Uy. Ano yun? Nga na rin ako mapigyan ako. Dua may bagidong. 20. Yung nagataan? Ay. Wala ka makita motor ba? Wala ka ma-verify? Hindi mo ito pamput ba ba? Bungkag to ka. Ha? Bungkag to. Ibra dulong ba? Kapan? Sunog pa apan? Kaya na sa nilaw. Nilaw ba kanilaw? Ha. Kirahan na. Wala? Ay, bayad no? Ay, dala. Good! Dami din ba sa bubul ba? Tamba. Saan ba nagana eh? Oh. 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 Ay, sino ba isa mo? Stop. Galing